Magandang hapon, ito na ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala pa rin tayong binabantayang low pressure area o sama ng panahon na posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At makikita natin dito sa ating latest satellite images ang patuloy na pag-iral itong northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Pinaka-naapektuhan ng amihan ang mga lalawigan dito sa silangang bahagi ng Luzon, kaya asahan natin sa mga nabanggit na lugar itong mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan. Sa Metro Manila and the rest of Luzon, mas maaliwala sa panahon na ating inaasahan, may tsansa pa rin tayo ng mga light rains o pag-ambon na dulot ng amihan. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong gabi hanggang bukas madaling araw, asahan natin yung mga tsansa ng biglaan at panandaliang buhos ng ulan na dulot ng localized thunderstorms. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil nga sa patuloy na